Ang negosyo mo, magbibigay sa iyo ng income, but not emergency funds. Hindi rin emergency funds ang investment. Kaya nga sinasabi po natin mga kapatid, unahin ang emergency fund bago investment. Ang ganda ko po eh. Sorry, naganda lang ako sa sarili ko. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilivers natin. And this is the first time po tayo panood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc. Gigi Sunga. And sa lahat po gusto magpa-codes kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, just PM me sa personal FB ko. Nandiyan lang po sa paligid-ligid. Okay? Alright, so usapang emergency funds ulit tayo. Kasi yung isa nating vlog na paano how to build your emergency fund. Marami nanood. So, tingin ko, sabi ko, sige, mukhang interested na may mga followers natin. Kaya, lagyan natin ng isa pang content ngayon. Okay? So, ito pag-usapan natin sa emergency funds. Kailan nga ba o ano ang mga maling emergency funds? Meron tayong mga ginagawa na emergency funds na mali, hindi dapat. At gusto ko po makatulong ako sa inyo. Kasi before din, ito din yung mindset ko na ito mga bagay na to, tao na to, sila emergency funds ko, which is wrong. Mali po yun. Okay? So, yun muna natin pag-usapan. And second, i-share ko sa inyo, ano ba talaga yung, paano ka nga ba talaga makapag-build ng emergency funds based sa aking experience. Okay? So, let's go. Tuloy na tayo. Let's go. Unang-una, na hindi emergency fund. Ito, number 1, credit card. Never na naging emergency funds yan. Naalala ko nung nag-apply ako ng credit card, lagi sinasabi, pwede ka rin mag-cash out, di ba pwede mag-withdraw? Para in case na emergency, di ba? In case na emergency, meron ka. Well, tama naman yun kasi kung halimbawa, bigla ka na kailangan, punta ka lang sa ATM, meron ka na, di ba? Pero yung talagang emergency funds mo, it's not, kasi babayaran mo din yan, di ba? Tapos may interest din siya. So, a credit card is not an investment, it's not an emergency fund, kapatid. Kung nakadepende ka dyan, pag nagkasakit ka, pag nangailangan ka, hindi yan ubra. Kasi, magkano lang ba pwede natin kuhanin, lalo doon sa mababa lang yung credit limit, di ba? Ang emergency funds, tandaan natin, it should be at least 6 months, okay? So, never na gawing emergency funds ang credit card, okay? Pangalawa po, na ginagawa mong emergency, ba't palaging credit card? Pangalawa na ginagawa mo emergency fund, yung family mo dito sa Pilipinas, hindi po sila emergency fund. Yung kapatid mo, walang inipon para sa emergency fund mo, para sa emergency need mo. Yung nanay mo, tatay mo, hindi sila nagtrabaho para sa emergency needs mo. Yung mga pamangkin mo, pinsan mo, tsahin mo, tsuhin mo, hindi yan nagtrabaho at work hard para maging emergency funds mo. Hindi po emergency funds ang mapamilya natin dito sa Pilipinas. Okay? Alright, so pangatlo na mali sa emergency funds, eto, yung mga OFW, minsan ginagawa po kayo emergency funds yan, di ba? Minsan hindi lang ng pamilya mo, pati kapitbahay mo, naalala ka pag nangangailangan eh. Tawag ka nga kay sabi mo, kasi biglang ganito eh, meron kayong babayaran, yung mga ganon, di ba? Yung OFW, hindi po. Kasi ang mga OFW, pareho lang natin tao yan po, minsan lang nagsusweldo yan or twice a month. Nagbabayad din po yan ng utang, may pinaplano din yan sa buhay nila, so they can never be your emergency fund. Okay? Pang-apat po na maling emergency fund, yung kaibigan mo. Kaya minsan sinsong na lang tayo eh, di ba? So, di ba kung minsan lang, okay lang yan. Minsan, twice a year, okay lang. Kasi talaga gano'n, di natin may iwasan yun, di ba? Pero yung tuwing may kailangan kailangan ka, sila yung takbuhan mo, iniikot mo lang. O kaya 1 tao, kaya 5 tao, they are not your emergency funds. They have their own purpose sa buhay mo. Social life, sila yon. Social support. Kaligayahan, kakwentuhan, mga ganun ang function ng kaibigan. Sabihan ng problema, hinga na sama ng loob, yan sila, but never na maging emergency funds po ang mga kaibigan natin. Okay? Baka mawalan tayo ng kaibigan pag ganyan. Next po. Number 5, eto lalong-lalong hindi emergency fund ang jowa mo. Jowa nga eh, di ba? Alam nyo, pag yung jowa mo, lagi mo hinihinga ng emergency fund, ganito biglang nagkasakit si Nanay Pem, naku, magsasawa din niya, darating din siya sa punto na tatanong yung sarili niya,
kaya ito ba talaga yung magiging kasama ka pa buhay? Lagi na lang huhingan, di ba? Malay mo, minsan, di ba, yung jowa mo, tinetest ka lang, or I don't know, pero kung ano man ang purpose, kung ano man reason, hindi siya emergency fund ang jowa mo. Ang jowa mo, minamahal. Di ba? Hindi yan hinihingan ng pera. Alright? Next po, eto. At hindi rin emergency funds ang kapitbahay mo. Yung 5 kapitbahay mo, 10 kapitbahay mo dyan sa subdivision, sa street nyo, sa barangay mo, hindi sila emergency funds, kapatid. Pwede siguro, yun nga sabi ko, paminsan-minsan, hinga ng tulong. Pero every time na magkakasakit yung anak mo, tatawagan mo sila, kakatok ka sa pintuan. Every time na masira yung kusina nyo, kailangan mo ng paparepair, pupunta ka. Hindi po, hindi sila emergency fund. Sila po ay kapitbahay. Sila po ay kakwentuhan, kangitian, kahay, hi, hello, mga ganun ang purpose niyan. Kakwentuhan, kahinga ng halaman, bigayan ng binibigyan ng halaman, binibigyan ng ulam. Yan po ang role ng kapitbahay. Hindi po emergency funds. Okay? Alright, so tuloy tayo. Saan tayo? Ito, number 7 na maling emergency funds. Ito, negosyo mo. Ang negosyo ay hindi emergency funds. Okay? Hindi po, ano ba kumikita ang negosyo mo ngayon ng, let's say, 10,000 a month? Biglang may nangailangan, kinuha mo higit pa doon sa kinikita niya. Pag minapit, mapaparalyze ang business mo. Hanggang sa, hindi na natugunan ang pangailangan mo dahil kulang, na-paralyze pa ang negosyo mo. So, sino nahirapan? Ikaw din. Okay? Ang negosyo mo, magbibigay sa'yo ng income, but not emergency funds. Alright? Next, ito, number 8, malupit din. Hindi rin emergency funds ang investment. Kaya nga sinasabi po natin mga kapatid, unahin ang emergency fund bago investment. Hindi yung tayo, we're dying to have our investment, but we're not dying to put up or to build our emergency funds. Ang investment na inilagay mo sa mutual funds, sa forex, sa kung saan may investment, hindi yan emergency funds. Hiwalay po yun, kapatid. Hiwalay ang emergency funds sa investment. Okay? Next. Yan. So, yan yung 8 na akala mo emergency funds, pero hindi. Huwag po kayong mag-alala. Long time ago, ito rin pananaw ko. Ayan din ang iniisip ko, ay, ito na lang, sila na lang, di ba? Mali po. So, anong gagawin natin, Doc? Ang gawin natin, mag-build tayo ng sarili nating emergency funds. At paano natin magagawa yan? Paano ko build up ang aking emergency fund? Okay? So, I was able to build my emergency fund po nung mag-start ako magkaroon ng other source of income. Napakahirap talaga na isang source of income mo tapos may emergency funds ka. Mahirap po yun talaga. Possible, posible, pero it takes a lot of discipline. And I don't have that discipline then. Hindi pa ako kadisiplina. So, ang ginawa ko po, nagkaroon ako ng other source of income at nagkaroon ng tamang mindset. So, doon tayo nagkaroon ng emergency funds. And inilalagay natin sa tamang lagayan. Like nung pandemic, nilagay ko po yung emergency funds ko kasi sa market fund and sa co-op. So, yan po yung pinaglagyan ko. Nung pandemic, nung first part, so, syempre, nung first part nun, medyo mahirap yung situation natin sa stop ang mga business, stop ang mga contract natin. So, we need to get from our emergency fund. So, yun. Madali siyang kuhanin, di ba? So, yun po. So, nilagay sa tamang lagayan. So, 2 steps. Magkaroon ka ng other source of income, then ilagay sa tamang lalagyan ang iyong emergency funds. Nandiyan ang aking vlog yesterday, 2 days ago. Okay? And, eto pa. So, paano ba, Doc? Ano ba yung concrete na solution dyan or concrete na suggestion mo? Ito po sa ating lahat, I recommend talaga try to join our team, IMG Rockstar Team or IMG. Kasi dito tayo magkakaroon ng proper education po. So, kung paano ba yung sunod-sunod na dapat natin gawin bago investment and how to put up or build our emergency funds. Okay? So, you join my team, IMG Rockstar Team. Okay? So, wala po ito po yung business na naayon ngayon because we need education. We need proper education. And this business, wala po siyang easy lang set up sa bahay mo lang. You just need computer or your laptop or your cellphone. Walang malaking puhunan. No territorial boundaries. Kahit sino pwede dito. Kaya nga OFW, you can join me. So, yun po. Then, education lang. Yun lang kailangan natin. Okay? So, if you are interested, PM me sa personality ko. Okay? Alright, so maraming salamat. Ang challenge ngayon ni Rockstar,
pag-isipan mo mabuti, saan nagagaling ang emergency funds mo at sino inaasahan mo. So, ang tanong, tama ba o mali? Kung mali, do some actions. Okay? Alright, so, and share this video sa lahat ng kaibigan natin, lalo sa mga OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago tumula nating buhay. Thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day. Yeah? Let's go, let's go!